Hi mga idol! Hi mga idol! Panahon ng pagkakataon, Hi mga idol! kahapon. Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang nakita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo nagsimulang mangarap at tumulad. Natatandaan mo ba ba? Inugit mong puso sa punong mangga at ang hinalay mong gumamela. Magkahawag kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon. Ang balita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik, at tulad ko rin ang iyong pangarapin. Makita ang dating kanlungan, Tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. sana hanggang Hello! Happy Easter! Welcome to Hinundayan, Poblacion Beach. Daghang nangaligo. Ari mo dire kay arang kanindot among beach. We're promoting our tourism attraction sa among beach. Dito sa Saban, sa Batuan, sa Pandan, dinhi sa Poblacion District 1, District 2, Sagbok, Ambao, Katiwing. Thanks to Sam